Hindi ko pumasikmura yung nangyari na bakit natin ninakawan ng pondo yung mga may hirap. Isa house nangyari yung pagtapyas. Nangyari dun sa Senate version. Ang problema, nagkaroon ng bicameral conference, pumayag yung house panel natin dun sa tapyas na yun. That should be the question. My understanding is right secretary. So itong four p hindi po ito tulad ng ibang mga social amelioration programs ng DSWD. Dahil nakabase po ito sa isang batas, programa po ito. That is correct. Ang layunin nito ay maiangat mula sa kahirapan yung mga benepisyaryo. Tama. So, napakahalaga na hindi dapat naaantala ang pagbibigay ng benepisyo sa kanila. That's correct, Mr. Chairman. Dapat, yung matatanggap nila buwan-buwan, natatanggap nila. Yung assistant na dapat matanggap nila, natatanggap nila. Kasi, oras na may pagkakataon na merong puwang o may gap doon sa buwan na hindi nila natanggap, pwedeng lumala yung level ng kahirapan nila. Correct, Mr. Chairman, yes. So, kumbaga, unting-unti po natin silang inaakyat, tapos mabutasan ka na ng ilang buwan, babalik na naman sa stage 1 yon. That's correct. Malulubog sa utang, or so and so forth. Kaya nga, hindi ko po masikmura yung nangyari na bakit natin ninakawan ng pondo yung mga may hirap. Kasi dito lumalabas Merong 13 billion pesos na hindi natanggap ang mga benepisyaryo ng 4Ps. Sabi, sa na po ang nagsabi, humingi po kayo ng 15 billion, nabawasan po ito ng 13 billion ng 2023. Ngayon, ang tanong ko, doon sa nabawas, ilang Pilipino ang hindi nakatanggap? Yeah, we're talking about the 9 billion. How many Filipinos did not receive what they were supposed to receive? That's sixty 839,463 households. So can you imagine that? 839,000? Did I get that number right? Yes, 839,463. 839463 households. So hindi lang po to pamilya, households po ito. So sa isang household, ano po ang bilang ng DSWD na bumubuo na individual? 5 to 6. So so 4. So therefore 8,400 times 5. That's around 4 million Filipinos. 4 million Filipinos was deprived of that budget movement In four piece. But so therefore, it still doesn't. Are you saying that this is the justification for the budget slash? No. I cannot speak for the slash. But what I can ascertain, do slash? If you look at the table, is because of our unutilized over the years. But the the unutilized was was it a base per year or per half year utilization? Ah, in the in the years of 2020 all the way to 2022, the unutilized was the we can only assume they slash it because we weren't fully utilizing. Because of COVID. One COVID because walang school, so the education grants weren't being paid. Oh, The list wasn't complete, so yung number of beneficiaries natin mababa. ah, marami talagang problema si listahan ng three. That's why we're taking so much time fixing it. Kasi it, kung ito kasi sec yung sinusubukan kong i-reconcile dun sa statement. Kung may problema yung listahanan at saka yung mga yung supposed beneficiaries ng 4 piece na alam naman natin yun ang beneficiaries bakit pagdating sa national expenditure program Malaki ang hinihingi ninyong pondo kung hindi pa pala maayos at malinis yung listahan. I can speak for the year that I asked for it. Opo, yun lang po muna. Confident na maaayos namin. Okay. In fact, that's why we wrote and even in the budget hearing we kept on repeating during the July budget hearing our obligation rate and our disbursement rate was this much but I kept on assuring the the, the Congress and the Senate na maaayos namin yan and full utilization yan come in And you assumed the position 2023 of January 31. Okay, so 2023, you assured us na your utilization would improve. And it did. Yes, and it did. And you also wrote a letter to Congress. And the Senate. And the Senate. Requesting na hindi sana makat. Yes. Lumabas yung house version natin maintained intact yung pera ng four piece. Now, I don't know what happened in the Senate, why all of a sudden 13 billion was slashed. But you had on paper request that your utilization would be effective enough para makatanggap yung mga beneficiaries nung pondo na dapat mapapakinabangan nila. Correct. Okay. But ang nangyari, meron tuloy na 13 billion na natanggal at dahil sa 13 billion na tanggal, merong 843,000 Filipino families, which is around 4 million poor Filipinos ang hindi nakatanggap dahil sa budget, sa budget cut. Yes, Mr. Chair. Ayun ang malungkot. Ayun, hindi ko alam kung paano natin ilalarawan ang isang sitwasyon na ninakawan natin ng isang mahirap. Eh, wala na nga silang mata, wala na nga silang pera. Tatanggalan pa natin sila ng dapat sila matanggap. Sa palagay ko, hindi kaya ng sigmura ko yon, Sek.